Hai mga kalods. Natanong din San Miguel mga kalods. Dito sa Kwansang Igagaw. Kwansang Igagaw mga kalods. Pwede na ka di ay mag-lodging. Dito mga kalods oh. Kwansang Igagaw mga kalods. Yang kwan 5-star hotel mga kalods. So panahuman. Diyan sa babaw kalods. Buhatan na ka ng kan karaoke bar mga kalods. Manang Igagaw mga kalods oh. Nare. Mo ni ang kan mga kalods nga kan ni. Nindot kay mga kalods ang kan. Mo kita kan 5-star hotel. Wa pa naman mga kalods, kan tawo na mga kalods sa. Kalods. Wala. Nindot may mga kalods. Wow. Di mga kalods. Wa pa naman mga kalods. So, nindot na yung kwarto mga kalods. With CR mga kalods. Mali 5-star hotel mga kalods. Mali pa, ako'y magpanit siya ni mga kalods. Ako'y magdala ni mga kalods. Ako'y magdala ni gagaw ni kalods. Dili sa kan kalods sa pan. Ano yung mga kalods yun? Papahinaw man mga kalods. Sige ako no. Muna ako pag umangkon mga kalods. Dahil mga kalods, sa panaman dyan, daman sugari. Dahil mga kalods, muna yung 5-star hotel mga kalods. Okay, kalods yun? Kwarto? Yeah. Kalods yun? Okay, kalods. Tindot kayo kalods yun. Dahil, nakitaw? Ay po yan, ano nyo diya? Eh, kalods yun, panaman mga kalods. Happy tinaman mga kalods. Ay, 5-star hotel mga kalods. Cute kayo siya kalods. Cute kayo. Hindi kayo mga kalods. Kwarto mga kalods. Wala yung kan mo mga kalods. Hindi kalods, mana yung kan mga kalods. Mana yang makan dia? Kopras. Kalau sudah terima kalau sampai sa kwarto terima kalau so. Papanaman mga kalods, dagan mo gamit, kalat pa. Kaya kalods. Kalat pa panaman. Kapitan ni naman mga kalods, mga pila ka kon, mahuman na ni. Mga kalods, dito. Manok. Kapag sinaso ko mo, hagdan na rin. Oo, daw hagdan diya. Pumagbong ko diya. Karena di ka pwede mo-vlogger, Chris. Oh, okay rin. Ano na yung kandre, kalodso? Ano na yung kandre? Ano yung bakanan rin? 5-star loto ni Makalods dyan sa babaw bar. Dili na mga kalodso, hindi ko bukat-kat ka. Di ko kat-kat. Di na taman. Ay, dito ka saka agi, pwede ka dito. Ano yung dalon gaw? Ako yung malis sa ni? Ikaw na rin dito. Ako yung malis sa ni gaw? Gaw? Ako yung malis sa ni? Kau ko na sa kamera god kana adlok ko sa kamera. Ako yung padala ni... Ako yung magdala ni. Ito sa rooftop ba? Picture ko din antay mo taglumbog. Ako yung magdala na. Ako yung magdala. Ako yung malis sa ni. Ano ba dagi? Ha? Ori, magpangkag number ko sa mga borders nining. Customer rin. Okay. Ay, malis sa ni. Mamugaw na lang tani. Si G. Alos, magkuha na lang yung mga babae sa bar. Nakadungog na to sa YouTube channel. Ya, kalutso. Mau nindot kayo mga kalutso. Cute kayo. Tapos sigaan suga tanan. Ayo, kalas kayo kuan. Kurente. Kalutso. Cute kayo mga kalutso. Na. Layo kayo. Oh, mga kalutso. Cute kayo. Kaya mga kalutso. Mga kalutso. Why, tinit na. Kalods. Oh, cute kayo mga kalutso. Engineer. Kalutso.
Uy, mga kalods, oh, Manilo Santana, mga kalods. Yate, mga kaluds na kung yate, oh. Ayo, Moni kan, Moni di Selby Bar, mga kalods. Moni Selby Bar. Ako dyan naman, mga kalods, oh, ako iguan lang. Yate, sikatan, naton. Ay, naton may vlogger din, oh. Mga kalods, oh, ano? Isa ito yung vlog sa yawa, isa ito yung vlog. Jules pa! Moni, mga kalods, Moni kwarto dyan, Manilo Santana, kalods. Para mag-vlog, okay? May kwarto pa rin kalods, oh. Kini sa kalods, simi, ano niya, simi ordinary lang ni, kaya wala, sa labas lang ng CR. Kalods, sa panahuman. May agyan din sa Manilo rooftop. Okay, kay mga kalods, oh. Napay kwarto sa babaw, John? Lupa na ko man lang. Uy, 3 nanos pa rin yung kalods, oh. Dako bang trabaho ni? Kaya kalods, ano ba? Pasyon naman kalods.